Alis yan, Mat. Alis. Botong kamay mo. CR pa pang nag-video, makulit yun. Di ba nakakaabala yun sa paggawa?
Buburahin ko na ito. Pag hindi ko na tama naman sa puso ng pagkawan. Lagay mo lang. Nakunan to, nakunan na kanina. Yung iniskala ko dumig. Bakit? Nung na-eskwala dumig. Masusunog natin yung plastic pipe. Welding ko dyan. Sa mga saan may kumusta? Ha?
mahaba, mapupuno yan.